face. Right. Juice. Parang sa bike lang. Ako, pangit yung nakalbering. Sabihin. 17. Kumain ka na. Mahulog ka, mahulog. Huwag kang mahulog, bebe. Ito, oh. Ito, zero. Paano mapapawi? A few moments later. Utang unang pusa naman. Hindi mo ngayon ako. Ano yan? Ang kulit niya si Inyo eh.
pa din itong ginawa ko ganito. Kahoy. Gawa ng parang. Ako po ay. Ayan. Ito pong chocolate eh. Palaman. Pinakay. Ito yan oh. Ito oh. Amo yan eh. Ito yung pong kundi no? Madalas masingin. Martilyo. Yung. Ayan na. Okay na. Grasa babae. Uy, grasa. Grasa. Pare. Yan. Yan pare. Ang galas na to eh. Hindi na ng mga malulupit to. Okay. Okay. Yo. Magaling ka talaga pumasok po eh. Okay. Yaw! Yo. Dali! Aw! Tapos. Makabulit sila po eh. Yang walang assistant. Ma! Eh. Nandiyan ang bearing natin. Fluid. Kulan pa. Itong isa. Anong kulay ng ilaw na ganito mo? Blue? Gamer. Wala na, gamit na yung ilong eh.
galing. Hirap na hirap eh. Oh. Suwabe. Hirap eh. Bro. Ayun. Ganun.